Balitang regional, umabot po sa halos 200 na iba't ibang uri po ng barila ang nakumpiska po ng kapulisan sa Ilocos Region nitong nagdaang buwan po ng Agosto. Batay po sa tala po ng LOI kontra Boga, 25 po ang direktang nakumpiska at nasa 145 ang kusang isinuko. Nasa 5 naman po ang na-recover at 22 naman po ang naisailalim po sa safekeeping. Kaugnay po nito, 28 na katao ang naaresto po sa bisa po ng 19 na magkakahiwalay na operasyon po ng pulisya. Ayon po sa Police Regional Office 1, patuloy pang palalakasin ang implementasyon ng kampanya kontra loose firearms upang mapigilan ang paglaganap ng mga iligal na barila at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.